Isan? Dili, kani ba? Di man eh, kuan. Mercado. Mercado Gym. Mercado Gym. Namis Mercado Gym dahil mga bay kay recognition day sa ako ang firstborn. And congratulations sa tanang mga estudyante o ingon man usab sa mga ginikanan. Lami kay paminaw no ang graduation song. Dedicated and respected teachers from the different strands, starting with the accountancy, business, and management. Starting with dito kayo sa pagbati. Unsa man eh? Sila the strand coordinator, teacher Jennifer B. Ando, together with teacher Lieutenant Jimmy Howell. pagbati mga bay nakasaksi ko sa isa sa pinaka-important ting adlaw sa akong anak. And congratulations kuya, well done. Let us also acknowledge the presence of our faculty members coming from the general academic strand. We also have the faculty members coming from the humanities and social sciences strand. Ambot asa si father. O tanaw sa siya. Ha? Nadi akong inday. And let us also acknowledge the presence of our campus coordinator of humanities and social sciences strand, teacher Edward May Bayakapasuna. Walking on the line are the teachers coming from the science, technology, engineering, and mathematics. Starting with the campus coordinator, teacher Nelson Nado, together with the science coordinator, Ana Padilla. Ano sila yung mga award? Si kuya na ilagang sa pipin ko. Nagang. Yung mga Malapit ko. Hello. Masa ba si kuya? Na-late ko ba yun? Let us also welcome the presence of our faculty members coming from the TVL Economics strand, starting with our campus coordinator, teacher Na-late ko mga ba ito? together with Ano ko niya sa balay, napapapiro yung anak. Nangyo siya ba? Ay, napakan ng piro. Let us also not forget the teachers coming from
the entrance of the colors. Batang. Ha? Ito yan, hindi ka tamo. Oh. Niray mo yan. Ha? Sabi na senior ba? Ay senior na lang, junior. Asa na? Taga kuan ibo? Ah, taga asa? Silingan na to. Asa na ba? Kami street mo? Kanang pinakauna laki. Ay, pag umangkon na ni kuan. Ni Marisol. si kuan Giselle. Pag umangkon na ti Giselle. Arong ba yung light? Bago garong. Ano Nang sana pipicturean kuya. Ani ba ani? Ani ba ani? Wala rin mo na. Picturean na mis kuya na. Nay nagpicture gusto bangan. Nay nabay nagpicture gusto bangan. Ah, dali. Ini pasok ka eh, anak. Wapo na. Grabe confident kayo lagi gir. Guwapo kuno lagi siya. To formally start our program, may I please stand for the opening prayer and please remain standing for the singing of our Philippine national anthem and up march to be led by the ALC IED Club. Oh, si kuya kita ko niya. Yan si Rin. Sinsya na Na sa sa pinakaunahan di eh. Bay, sorry kay bay, malikod-likod lang ito makita diri bay kinamis luyo. Sorry na sa ulit ko. Taas ko kayo. Dali ra dai ni mahumam. Magsugod man dayon. Thank you, bye. Salamat, bye. Di ko klaro. Sana si Line. Bye, Lily Hines. Thank you, Marilyn. Di ko kabasa. Kaayo eh. Murag way mic mga babay. Karon.
hangin. Ano na din nila daan na ilang mga award? Yatag na daan. Nagay na ulahi o karon pa naabot. Alab ng puso sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, diyan ka nang makiti, sa manlulupi, di ka pasisir, sa dagat at punto, sa simoy at sa langit. May dilagang tula at awit sa paglayo ni naman, ang slip ng matawa at may tagumpay na nakiligin, ang bituin at tara niya kailang pa kayo magpiling. Ligaya lang ang ating ang mamatay na dahil sa'yo. Ay, saba, dira bay. Sana, taga Iraya. Tigtagay, naman ka nagkanta bagay pamansang awit. Wala po. English lagi. English. Kaya na ilang mic, dapat na utang sa stand. Hawi na kayo na. Recognition Day mga bay. Kapito kaya kuya. Sa all over. Oh, lagi. Sa Juan na paso. Sa paso.
Everyone, we will now take your seats. Ako yan. Lagi nakita na lang. Today is the milestone that marks the end of Dapat silang bayo. 2024 to 2025. And yet, this is also the beginning of a new journey for our students who strive, exerted their full efforts, and displayed exceptional academic performance. To formally welcome us all on this momentous occasion, may we have our school principal, Dr. Julbert Oldersula, for his words of welcome. Let's give him a big round of applause. Saka na ani. Principal sa Asian. Teacher Ria and Teacher Si Sir na ito si Bahis sa Hopes Dome no. Sir may principal. Attorney Dayan Suliano, Inahan. Kali. our guest of honor, Wala, sorry bay. school benefactors, Mr. Sorry bay. Ako kamot lo. Kuan kaya our kana. school administrator, Sani. Mrs. Smado na kay bay. our school Kuha na ko madang stand. Mrs. Hazel, Nakidahan tayo yung stand. Nak. our Stand ba? assistant school administrator, Mrs. Hannah Luena Magdalarogo, our assistant school director, Asa man ang kamera bay. Atop naman. Mrs. Wa ko kay bahaw bay kay naging maritis man. Gawa na di sa atop. Capacity as assistant principal for accountancy, business and management style. Mrs. Josephine Lanyohan, our assistant principal for elementary, junior high school and science, technology, engineering and mathematics style. Mrs. Lynette Tampos, our assistant principal for Bahag. Sorry kay mga bay. and BBL Home Economics. Noel Arong, our ICT head. Agoy kay igang. Campus coordinators, Teacher Vicente Tejano, Punta Rizal Campus, Teacher Ledron Bayato, of Yos, and Teacher Nelson Tero of San STEM, Teacher Jobel Leonardo of PBL, teachers, parents, and all our awardees, the star of the day, ladies and gentlemen, Ang sa withdrawal ha, kadali good lang mo ha. afternoon. Manon sa nina mo bay. Today, we assemble to celebrate a significant milestone in the academic journey of Ay gamay kay ni nga gym bay, napay dakuan ni bay. Bay Jute, gamay kay ni nga gym, napay dakuan ni. by the team, henerasyon ng pagkakaisa, Basketball court mangud ni. ng bagong Basketball court. generation of unity, partners in the new Philippines. This theme resonates deeply as we reflect on the Nani diri sa kuan tapad sa Virgin de Regla diri sa Lapu-Lapu City, Cebu. Tora ang between the parents, Virgin de the teachers, Regla. and our students. Uy, Resilience and shared kaliho, puyo ba? Puyo na. First and foremost, let us acknowledge our awardees. Sayang wala ko Today, kauli we honor them sa with their hard work, grade 6. dedication, and remarkable Mao ba Joy? Sige lang kay wala man ka nag-inusara daghan man na maginikanan na wala ka uli tungod kay nanimpala din taon sa layong dapit alang sa aron nga mahatagan og kalambuan ang pamilya, mahatag ang mga kinahanglanon sa mga bahanti. Normal lagi na bay ako kapila sa ko taon wala ka attend no graduation ni kuya last year baya wala sa ko.
Bali, para sa ato ang mga OFW, kahit kay palandungon, pero hinahanglan min sacrifice para sa kuan, para makasuporta sa mga panginahanglanan sa atong anak. Puyo ko nung tiin mo na. Puyo pa na. Ilo ko no. Open mga istorya. Di man ay, surya baka wala siya kauli sa iyang anak, graduation, grade 6 o grade 10. Ngayon ko nga, okay ra dyan kayo na. Kaya rin. Pero akong promise ni mo nga, nadod ko sa imong graduation. Nadod ko ba? Papa ko sa kaon. Sure ka? Si Papa rin, pasakaon. Pero kabaw ko nga, wish ni mo nga, mayon ka na si Mama sa akong graduation. Diba? No. Proud and professional. Remember that these achievements are not merely accolades. They are stepping stones towards a brighter future. Always remember that the future is inevitable. You can influence it if you know where your steps are leading to. Senior high school is the most crucial stage in your educational journey. Ay, paminaw mo. Ano si Because Tabi? whether you like it or not, you have to discern and you have to decide which career path you are going to take after senior high school. Oh, unsa nga career daw mo ha? Nagman sa inyong mga kaedad na nakasayo Final tambay. Final career daw tambay. senior high school. Importante Ay, Ginoo. na you will determine as to which school Final career tambay. Tabang, mananabang, mangundang tani. you represent the hope and promise of our nation. A new generation poised to make a difference in the world. Dr. Jose Rizal once Oh, said, sayo man ang mga kuang ka ng private school. you are part of this. Ang private school sayo kayo, ang public ika-15 pa. Continue to strive for excellence because this is what is Sayo mauman pero isag nahuman na magsige po kadto sila sa school. Murag gyapon nag-eskwela. Kapag puyo kuno mo aron makapuyo sa dang baon. Kusog ko tingog na. today. Kusog daw ko tingog. Yolo kayo pa. Agul. Your achievements Mahilom sa kubay kay kusog daw ko tingog. those around Sayo kay bayanan and rin. serve as a reminder Mga private school sayo man nahuman mga private school. to success. There are a lot of people Mauna to sila kay una man sila nag-start. because they quit. Una sila nag-start sa klase. That the moment they quit, they are almost there to success. However, let us not forget the indispensable role of your parents. To all the mothers and fathers present here, please stand up. Kalihog barong sa itong mga amahan o mga inahan o sa atong mga kinikanan na nakakaroon hapon. Wirin. Ang pagtakbo. Tanawan ninyo, our dear students, ang inyong mga parents. Anahan sila ng sakripisyo para ninyo because ilang ipanglatawan ang inyong mga maayong kaon-kaon. Manghinaon mo lagi ang ilang paningkamot, hindi mo sa tubahan o paningkamot, inha sa inyong pagtunan. Isang sa kaisiyan nila, niya sila paningkamot, anahan sila gusto na musaksi o suporta ka ninyo. So, our dear students na tumatanda ng masipang pakpak ang ating mga kailangan. Maraming salamat sa inyong parents. So, wala ninyong pagpili ng suporta sa inyong mga anak o sa inyong pagsalit sa Asian Learning Center na mamahimong kamahanin sa educational journey sa inyong mga anak. Mga ginagawa ko na sasama sa duha ka putas sa bayabas adunay green o adunay yellow or hilaw na. Congrats bye, Joyce. Kani graduate sad ne next week. Congrats na. Di na pahawid kaya yung uyab daw mahawid. Panginoon kayo na madayo ng mahilong
Yata ni mo eh. Destroy ako here. Montessori man. Mani. Babay. We must also take a moment to honor our dedicated teachers. Una mag 1 week ang private school. So, mauna sa sila 1 week sa public o kuan recognition. Nakalungin na mo? At mga silang halagan sa masipang pakpak. Pakpaki ang mga maestro. Bilis lang maluka ang mga hitong sa tamang tutudlo. Oh, mao gyud. Daghang kagiyanan nga ilang giagian. So sama lamang kung naa sila mga students na wala nagpakita sa school. Naningamot ang mga teachers magpakita kung asa na sila. Ano na'y kinikanan nga sa school ay makita sa ilang mga anak. Naunsa naman ako matagpag taon ng pangunta ng maestra. Ano na'y mga teachers na after sa ilang trabaho, muadto taon sila ay pangayunan ng taon ng iyong office, pangayunan ng taon ng ebidensya kung asa na rin mga bataan. Nanintamo taon Ibay ami, kuan na kanang recognition rani. Recognition day. ang uban, wala kang taon na lala. Kay gusto nato natabangan ang ato mga estudyante. Nag-o-visit di sila, na nagdala taon niyong mga activities, nagdala taon niyong konsol, kay pagabot dito, ano na tayo mga estudyante nga naman lang ito nga. Kaya nagpantay taon sila sa ilang apuhay na masakiton. Pinawala na may laing mga bilib. So, dili na sila makapadayon. So, kay gusto man sila makapadayon, mauna na ako na lang ihagtan para lang makapadayon because Asian Learning Center believes na kinahanglan ninyo ang high school diploma. Dili man to enough ang certificate of completion sa grade 10. Kung makita ng trabaho, makita ang diploma. Pero ngayon, man lang punta, sabi man lang ng diploma, kaya naabot ang diploma, pangayuan man po experience. Oh, di ba anali? Ulahi din sila. Sa lang experience, basta na diploma, Basic kuan ba ka na schedule ra bay kay. Dagan biya kayo kuan karon recognition, graduation. Murag nakuha na sa schedule siguro ba sa location. Ikatulo, na kay Walker. Kaya kung wala kay Walker, hindi ka trabaho. Agoy, So, Ginoo. mauna ka nalitamot ang mga teachers sa Asian Learning Center. Ka ma-reach out at Bagger pa mo. ng mga estudyante. Despite na magpuput down na sila mga deadlines sa kadaghan sa mga report. Dapat graduate na ni karon bay kaso yundang beni sila ko sa katuig katong nag-pandemic. Pero wala ang ihapon na sila ihapon na sila i-perform. Sayang kay tuig pero unsaon man naitabo naman. Karon is possible. So once again, natagalan pa sila masimapa. Kanang nagtindog mga estudyante na silang na-assign nga mag-guide sa mga estudyante. Ang atong mga awardees, palino, marong mga honor students. Mga honor student, barog. Tanawan ninyo ang mga naong na sinumilip. Tanawan ninyo ang taas likod. Mauna ang challenge ninyo. Ang mga maghihapon doon natin sila mga naunga, ang inyong magulong next year. Mga honor student, barog. Congratulations. Always remember, change is the only permanent thing in this world. Ayaw nyo magpapapati na nagunang nila karon. Kaya pagkabot sa panahon, kamunitiwan winner lang yan. Kinahanglan, nilipurog yan sa manitamon ngayon. Ay whoever will emerge in this battle, Congratulations, mga honor students. sa last time, Dapat tanawin ba na ako rin kayo sa nakuha ni Kuya. Ay, butang si Mbus na. Ano na yung game, ha? Ha?
Ipit. Irot eh. Di man na pwede gel na. Shampoo man na. Pwede ra po ni may utang kanang basilin. Sabi pa ko Nay nang panya. Pinig. future engineers ni sila ba? Mga future engineers, nurses, and doctors. Kaning niya karon mga future engineers ni sila, doctors, and nurses. Wala pa ba yuman? Wala pa ko magbakasyon. Di na ko, uwat pa ko sa graduation sa ako ang second born. Meeting man siya. The law is old. That is tied to the distribution of certificates and confirmation of award. Certificate na, makasaka si Kuya na. Our youth, together with your proud parents. Yes. Honoring of awards and certificates to our senior high school student excellence awardees will be given by our school principal, Dr. John Bergola, together with our local class, accompanying the national Makasaka na po na live ko. our assistant school principal of general academics friend and accountancy and business management friend, teacher Rebecca and Video. to start with, let us call on teacher Vicente G. Piano, the Asian Learning Center Incorporated Punta Rizal Campus Coordinator, to distribute the certificates to the academic excellence awardees of the Accountancy and Business Management Department. Let us give them Live ko na ka. Saka ha. Kasi rap-rap mag-picture na. Thank you so much, Mr. Lee and Mr. Rega. And now, ladies and gentlemen, it is my honor and proud to present to you Bay, Lily Hines. Dipindi ra gid ako tinuig. Tinuig na akong bakasyon. Starting with J. Marie Laziata with high honors. Wow. Principal is hourly. Best in English. Best in Math. Best in Filipino. Tuwa na sila? Best in Research. Dakilang Manulan. Dakilang Manano Pati. Wow. Learning Valley Awardee. Best in Video Arts. Christine Ray S. Tapara with high honors. Principal is hourly.
ba unsay mga award ni Kuya?